shoutout, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, ang next po naming challenge ni Bunso ay corn. Is challenge ba yan, Bunso? Kasi nakakaisang mais lang siya lagi. So, try natin kung makadalawa siya ngayon. Ayan, kakain kami. Merienda kasi namin to guys. So, naisip lang namin na kumain kami ng mais. Ayan, magmumukbang na rin kami at i-challenge si Bunso kung maubos na to. Ayan, so guys, start tayo ng ating pagkain ng mais. Ayan, 1, 2, 3. Ito guys ang aming mais. Ayan. 1, 2, 3, go! Game tayo, Bunso! Next, lalagyan natin ang margarine kasi gusto nyo lang sa Huwag na!
powder, margarine, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kunti na lang. Ano? Kinain na pati yung bus. Ano ba tawag yung busal? Busal ba yan? Busel. Busal. Ewan? Kinakagat na pati yung ano eh. Bilis. Bilis. Bilis, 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 bilis. Hingang-hinga na si Bunso. Hingang kalabaw na. Ayan, pag lagi kami nagmumukbang, sigurado tataba lalo yan si Bunso. Kaya kailangan may mukbang kami palagi para mapilitan siyang kumain ng madami. Grabe no guys, mais pa lang yan ha. Diba? Grabe, mais pa lang yan. Ganyan kaselan si Bunso sa pagkain. Madami siyang ayaw at marami siyang gusto. Depende sa pagkain. Pag gusto niya yung kinakain niya, mabilis maupo niya gusto, matagal niyang kainin. Matagal siyang matapos. Tapos panay tingin sa akin, panay ang hinga. Go kitty kitty! Go kitty kitty!
Ang tanong, makapag-dinner pa kaya si Bunso? Meron pa, grabe. Ayan. Ayan oh, parang daga. Meron pa oh. Ayan, konti na lang. Dali, konti na lang. Ato, dito sa unahan. May bukas pa. Ayan guys, oh. Pinilit niyang ubusin para sa inyo. Ayan. Pwede na pa. So, naubos ni Bunso. Yay! Ayan guys, naipon lahat sa bibig ni Bunso. Naipon lahat sa bibig niya. Ayan, at least ngayon, di ba, nakadalawa siya for the first time ng mais. Ubos ang mais namin. Ayan. Magsasaging pa siya mamaya. Kaya tignan, makakapag-dinner pa yan mamaya. So guys, thanks for watching. Ayan, nanalo na naman si Bunso. Wagi! Ayan, ngiting tagumpay si Bunso. Bye guys! Ayan. Watching my. Please subscribe. Yeah, thanks for watching. And please, thanks for watching guys. And don't forget to like, subscribe, and share. And sa gusto mga magpa-member kay Bunso na kailangan ng WH, magpa-member na po kayo. Just click the join button. Ayan. So good. Bye-bye guys. Keep safe everyone and God bless. Bye-bye.